Hey, it's me, Jay, and welcome to my YouTube channel. So for today's video guys, ang gagawin namin ngayon, magluluto kami ng tokwa with broccoli. So isusutay lang namin. At saka yung recipe na to guys, napanood ko na to sa YouTube. So try namin gawin. At saka malay natin, perfect din pala yung lasa. So with oyster sauce ang gagamitin namin doon. So if you're new to my channel, please guys, don't forget to subscribe my channel. And don't forget to click the bell button down para updated kayo sa mga bago kong video. Thank you! Tokwa, ang gagawin natin, ipiprito muna natin siya. Ayan, so ipiprito natin siya para ito kasi sarap yung bisip. Ano yung pakitay? Ipat na natin siya kasi nag-gogol dito.